Hayo, kinayo, sa mga nangbabash po sa akin, bakit daw ako nag-uukininana. Mahirap kasing i-explain, kakabsat, kung bakit ako nag-uukininana. Pero dati hindi po kasi ako nagsasalita ng ukininana dahil bawal po yun sa aking inang dahil laking lola po ako. Pero nung napunta na kasi ako dito sa USA at nakapangasawa po ako ng Amerikano na parang Ilocano sila. Bawat salita po nila mayroong ukininana ng English. Parang expression. Maraming maraming salamat sa mga nagtatanggol sa akin na ka-Ilocano ko na nakakaintindi. Sa mga nangbabash po sa akin, hayaan nyo po, itatry ko po na hindi po magsasalita ng ukininana. No, mamati ka, okay? Ukininana.